Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Hi, partner. Hi, partner. Hi, Kabisyo. O, shout out sa'yo na nagreklamo na naman. Ano na naman kinakareklamo mo? Ang liit daw ng baon na bigay nung nanay. Maliit din naman yung utak mo sa grades mo. Sabi nung bata, aray ko. Ang sakit naman. The truth hurts. Ay, sa bagay, totoo naman. May kaunti namang katotohanan, di ba? May ano yun, may kahalagahan yun, ha? Oo, di ba? Hindi naman natin sinasabing ano, di ba? Ang sama naman natin. Parang ibig sabihin, huwag kami yung parang kung makahamak ka dun sa magulang mo na ang kaunti lang ang binibigay. Bakit? Malaki bang grades ang binibigay mo din? Di, tanong ko lang. Di ba, patamad-tamad ka sa classroom eh. Kaya nga. Laging absent eh. O, di naman pinapatawag palagi yan. yung nanay ng teacher. Yun nga eh. Diba? Yung ilang beses ka na nga lang pumapasok. Doon pa sa moment na pumapasok ka dahil pinatawag pa yung nanay mo, di ba? Tapos nagreklamo ka, bakit ang liit ng baon mo? O, di ba? Totoo yun, ha? Maliit din ang brains. Chareng. Ang totoo ako nagpe-perform ka ng maayos sa eskwelahan. Alam nyo, hindi madali o hindi mahirap sa mga magulang na humingi ng request. Oo, diba? parang Mabibili ganyan. ako ng bagong kartulina, mabibili ako ng bagong pencil case, bagong-bago, uniform. Kung alam ng mga magulang mo na, yung anak ko naman, nag-e-effort. Oo, talagang makita mo, sipag-sipag din mag-aaral. Pero ang katotohanan din naman, malaki o maliit ang utak, di ba? Masipag o hindi. Kung talagang walang pera, wala talagang pera. For now. Yun lang ang malungkot talaga. Yun ang malungkot. Pero alam nyo po, ang dami namang ganyan eh. 'Di ba na kaya nga masarap balikan yung mga alaala nung tayo ay bata pa, 'di ba? Magkano yung baon mo nun? Wala akong baon. O kita mo na yun. Umiyak na ikaw. Ikaw kami sila nagrereklamo. Ito si Nicole wala kang baon eh. Baon. Hindi naman siya umiyak. Hindi ako umiyak. Kaya maraming nawawalang pagkain sa kantin. Hindi, ang baon ko partner, tinidor. Okay. 'Di ba? Di ba sinabi ko na yan dati? Wala akong baon kasi literal na walang ekstrang pera pambigay as baon. Okay, so ang baon mo, yung niluto ng umaga. Yung niluto ng kinagabihan or niluto. Basta mga malulungkot na sila pagkakainin ko na. Yung pag binuksan ko, ang lungkot ng hotdog. Okay. Pagbukas ko, ang lungkot ng chicken. Yan. Okay. Basta yung mga malulungkot na sila. Diba? Pero na-survive ko naman yung school life. Tapos wala talagang baon na pera. Kasi, una, mahal din naman yung bilihin dun sa school namin. Hanggang kailan ka hindi nagbaon? Hanggang college. Ng pera? Talaga? College. Wala kang hawak na pera? Wala. Meron pero paminsan-minsan lang pag halimbawa kailangan. Tas merong extra. Kasi ang eksena partner, magkasabay kami ng mama ko pumasok sa school. So, hindi ako mahawak ng pera kasi siya naman yung magbabayad ng pamasahe. Tapos may baon naman ako. So, anong bibilhin ko? Wala. Diba? Wala naman akong bibilhin. So, paano yun? Kasi di may mga pagkakataon na may pagkain sa kantin. Na alam mong, ay talaga, usap-usapan to ng mga classmates ko eh. May bagong labas sa chichirya. Di ba may mga ganon? May masarap na siomay sa amin dati. So, nakakatikim lang ako doon. Ay, kaya kami dalang tinidor. Nag-get ko na. Kapag kadala ko yung magic tinidor ko. Nag-gets ko na. Gets mo na? So, bakit lagi ako may baon na tinidor? Yung siomay sa kantin na uubos. Yung siomay. Pag nakatalikod yung tindera. Yan. Kukuha ko 5. Doon lumaki yung bibig ko, partner. Mabilisan eh, 5 agad eh. Oo, doon nahasa, partner. Yung laki ng bunganga ko. Sa pagtinidor ng 5 siomay. Hindi ko alam kung magkano na yung baon ng mga bata ngayon. Kasi during our time, ang baon ko talaga, piso isang araw. Kasi may edad ka na, huwag ka na magsasabi ng mga ganyan. Kasi makukumpit, malalaman nila, kasi nung panahon nila, 5 cents lang yung jeep, di ba? So old. Kaya, huwag tayo magre-reveal ng mga yung mga baon natin. Kumbaga, hindi, yung amount na yon,
may nagbabaon din ako ng kanin, tapos pritong itlog, o kaya pritong galunggong, nakalagay sa supot labo. Mga ganun tipo. O kaya may dahon ng saging. Tapos yung nakabalot, tatalian mo lang ng straw. Ganun sa probinsya, di ba? Tapos yung extra baon na yon, yung tipong pagka nagkainggitan lang, sa mga nagkayayaan mga classmates, bili ka na sa malamig. May pambili ka ng sa malamig. O Kahit kaya budin, mga ganun, na puto, tinapay sa classroom mo, kaya arroz caldo. Mga ganun. Yun yung pambaon. Maliit lang talaga siya kung tutusin, pero hindi ako nagreklamo kasi alam ko sa sarili ko na may baon naman ang binibigay sa akin na pagkain. Yun naman yung importante, hindi ka ginugutom. Yun naman din talaga, yung di ka ginutom, yung pero yung mga iba kung talagang gutom-gutom, kasi may mga ganun din talagang sitwasyon, kulang kasi talaga eh. Yun, no? Laban lang kasi maso-survive mo yan at actually yung pagsubok na yan na lagi kang gutom, nag-aaral ka pero lagi kang gutom, yung lagi may kulang, 'di ba? Kulang sa sustansya ang lahat ng mga bagay-bagay. Yan din yung magda-drive sa iyo para magpursige. Para sabihin sa sarili mo na mag-aaral ako na mabuti kasi pag nag-aaral ako na mabuti, makakatapos ako on time at pag nakatapos ako sa tamang oras, makakapagtrabaho ako agad. Totoo. At isang araw hindi na ako magtitiis ng gutom. Kung man magtitiis ako ng gutom kasi diet talaga ako. Hindi dahil wala akong choice, 'di ba? 'Di ba? Hindi dahil diet by poverty, 'di ba? Talagang sadyang kaya ka nagtitiis ng gutom kasi intermittent fasting ka na, ganyan. Kasi shala-shalahan ka na, ganyan. Yes, ganon. Hindi yung kaya ka nagda-diet because of poverty, 'di ba? But really and truly, poverty is the best diet. Kaya nung bata ako, ang tawag sa akin olive oil. Kasi yung kapartner ni malnourished ka. Hindi yung haba-haba ng leeg mo. Hindi naman ako malnourished, so, pero lagi ka kasali sa mga feeding program. Walang feeding program sa exclusive school eh. Ayun, shala naman. Oo, wala silang ganon. Kami laging ganon, may libreng Nutriban, may libreng harina, pulburon, gatas. Ganon, walang ganon sa amin. So, wala, lang ako, payatot na, ang haba ng leeg. Oo. Kaya kasi wala ngang pambili. No choice. Oo, kasi 'di ba sabi nga ang pagtaba ay senyales ng pag-unlad kasi nakakabili ka na ng extra rice. May pa-juice na or may pa-soft drinks na, mga dagdag calories din 'yan. O pagkatapos iinom ka pa ng frap, ganyan. Kaya nga ang gain ng weight daw ay senyales ng pag-unlad. Kasi noon 'di ba payatot ka no, hindi pa uso extra rice sa inyo. 'Di ba? Kung ano lang yung kainin, kaning lamig, 'di ba? Kung anong tirahin mo, yun lang, 'di ba? Tutong, 'di ba? Hindi ka magreklamo kasi yun lang. Totoo yun. Tama yung sinabi mo, partner, no? Maraming mga bata na kulang talaga sa baon or minsan walang baon. Pero dyan papasok talaga yung diskarte. Kasi ang bata po, habang lumalaki, nag-iisip din sila. Siyempre, hindi nila i-allow na magutom sila. Kung ang hayop nga gumagawa ng paraan para mabuhay sila, tayo pa ba? Tama. Diba? So, kumbaga, nagkakaroon tayo ng kamalayan na teka, kulang ako. Hindi ako papayag na laging ganito. Yes. So yung bata, nag-iisip siya ng diskarte. Kaya tingnan mo, may working student bigla. Kasi diba? kailangan niya ng baon eh. Correct. Diba? Okay, dumidilihensya, nagdadala ng tinidor. Yeah, diba? Yung that's me. Yung iba nangungutang sa classmates. Yung iba mabait. Alam mo, doon ko na-discover talaga, nung mga time na wala akong baon, wala talagang pera nung estudyante, doon ko na-discover yung kahalagahan ng two things. Maging mabait, kasi pag mabait ka at meron kang tinidor, hindi ka tatanggihan, di ba? Totoo. Kasi kapag siyempre, laway ng laway ka na, di ba? Oo, tsaka mabait ka eh. Parang bakit ako hindi mag-share sa'yo, mabait tong taong to, di ba? Pag may ugali ka kasi, tas may hawak kang tinidor, yung tinidor masasaksak sa'yo. Hindi yan makakatusok ng siomay. Hindi yan makakatikim ng masarap na cake, di ba? Correct. Yung tinidor na yan, babaon sa bumbunan mo, gano'n. Pag may ugali ka. So, two things. Maging mabait at maging komedyante. Isa pa yun. Doon ko yun maybe siguro yun din yung naging rason kung bakit. Although parang palagay ko naman ako rin sa tatay ko. Ang tatay ko daw nung araw talagang natural na komedyante. Bida-bida daw yung tatay ko. Doon nakuha ko yun sa tatay ko kasi mami ko ay abid-abid ka din. Oo, 'di ba? Kaya bida-bida ako eh. Yung mami ko ay hindi eh. Tahimik lang, conservative, ganyan. Malumanay, Bakit gano'n. wala ka nakuha sa nanay mo? Ewan ko rin, hindi ko talaga maintindihan. Ano ba wala ako nakuha sa kanya? Pero yung tatay ko, lalo na bago siya na stroke partner, ganun daw siya, bida ng inuman, siya yung kakwento ng matitindi, mga ganun. So, dun ko na-realize na, okay, pag komedyante ka, pag mahilig ka magpatawa,
walang rason para hindi ka isama. Totoo. So kaya kahit na wala akong pera partner, na-experience ko pa rin lahat. Ibig sabihin, nakakanood ako ng sine. Nung araw, ang usong theme park sa malapit sa school namin sa Glorieta ay Glicos. Nakakapag-Glicos ako at lahat yun dahil sa PR. Alam mo yun? Kita mo na. Oo, lahat yun dahil sa PR. Dahil number 1, dapat mabait ka. Number 2, dapat nakakatawa ka at nakakatuwa kang kasama. Yun yung naisip ko na parang hindi ako pwedeng walang ambag. Kasi pag wala akong ambag, hindi ako kasali sa outing. Magugutom ka. Magugutom, Ake. Hindi ka makakatapos kasi lagi ka nahihimatay. Tama. At hindi maganda yun Oo. So maganda rin pag tinignan po natin mga kaibigan, yung katotohanan na wala kang baon, malungkot. Pero after that story, ang dami mo palang nakuhang lesson doon, no? Nakakuha ka ng diskarte, 'di ba? Tamang diskarte para makasurvive sa pag-aaral at nabuo yung aspirations mo na hindi ako papayag habang buhay wala akong baon. Walang ganito. So pagtatrabahuhan mo talaga. Kumbaga dahil sa kawalan mo ng baon, nagkakaroon ka ng matayog na pangarap pa. Diba? So mabuhay po yung mga kabisyo natin na walang baon ngayon. Hindi naman laging ganyan, huwag kayong mag-alala. Correct. Hindi diba? forever. Makakatikim at makakatikim din kayo ng ginhawa, ng masarap na siomay, masarap na juice, kaya siguro, chicken partner, na may gravy. Totoo. Kaya din siguro, partner, gano'n na lang, siomay lover talaga ako. As in, alam ko, para sa akin kung ano yung mga masasarap na siomay. Siguro kasi, mga dala pa nung mga bata pa. Oo, yung aspiration mo dati, no? Kasi yung siomay kasi dala mo hanggang ngayon. Hindi ko yung makakalimutan na nasa paper plate na maliit, tapos 4 na piraso. Tapos, may kalamansi at may sunog na bawang, may no? masarap siya talaga. Tapos may special sauce siya talaga. Na nakakatikim lang ako noon kapag mabait ako at mapiar ako, di ba? Na hanggang ngayon gusto mo. Oo, gusto ko siya hanggang ngayon. Oo, na every time na magkakapera ka, yun ang bibilihin mo. Oo, na parang magugusto ko mag-feel good, 'di ba? Matic siomay yan. Ganon. Yun yung mga ganyan. So hindi yan forever. Ano man yung pinagdadaan mo, estudyante ka man o hindi. Ano man yung pinagdadaanan mo, hindi yan forever. Correct. Makakatikim ka rin ng masarap na pagkain. So true. Dadating din ang araw na ang diet mo ay hindi dahil sa poverty. Kundi dahil sa intermittent fasting kasi syala-syalahan ka na. Ganon. Shoutout sa inyo mga walang baon. Yes. Okay lang yan. Hindi naman laging ganyan. True lalo. Walang forever. Exit na po kami. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Walang ano ba? 5, 6, 7, 8. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!